ang ating mga kaibigan from 150 Ghost Riders Club. Hello, hanggang umaga sa inyo po mga bata. Nandito po kami para magpakain po sa inyo. Hindi namin expect. Hello. Okay, magpipray tayo ha. O, tungkol na yung being talk brother. Magkaralan tayo, Lord, most precious Heavenly Father, we thank you so much for this day. Binigyan niyo po kami ng opportunity na magsama-sama upang kami mahandugan ng mga pagkain, nagbibigay sa atin ng kalusugan sa mga batang ito. Maraming salamat po sa mga group na ito, na riders. I-bless mo po sila sa pagbabahagi ng mga iba't ibang uri ng mga pagkain upang ang mga batang ito, Lord, maging malakas, malusog, at maging matalino. Lord, bago po namin simulan, hinihiling po namin ang iyong gabay sa lahat po ng aming gagawin at i-bless mo po kami ng bawat isa sa amin. Ito po ang aming panalangin at pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong si Jesus. Amen. Thank you, Nanya. In behalf of Pilawan Elementary School, we would like to extend our sincerest thanks to our visitors from Honda Click, Eagle Riders Club. Pinamumunuhan ito ng ating head na si Mr. Christian Wintalan. Pwede po bang makita namin kung sino po si Mr. Christian? Okay, mga bata, ito po si Kuya Christian. Siya po ang head ng grupo nito. Pwede po ba namin hingan ng kaunting message ang ating mga kaibigan from Honda Click Eagles Riders Club? Sir! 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 Talent, sir! Talent! Hello, magandang umaga sa inyo mga bata. Nandito po kami para magpakain po sa inyo. Hindi namin expected na kakaunti lang po sa layon. Pero kinaganda naman po nito, mag-aral po kayo mabuti. Huwag kayong ilis na landas. Yun lamang po, maraming salamat. Thank you. Thank you very much, sir. Meron pa po ba gustong magbahagi ng inspirational message para sa ating mga mag-aaral? Ayaw mo na doon, Papa. Ayaw mo na doon. Ay, dance number na lang daw po. Ngati! Ano po ang tugtog? Salamin daw, ma'am. Sisiwit na lang, mas maganda. Ano pong pangalan nila? Tatawa yun. Ito naman po, si Sir Drex. Pakinggan po natin ang kanyang mensahe. Kulang-kulang. Mga bata. Hello. Maraming salamat na nakarating kayo dito sa amin. Sa amin yun. At sa mga kasama ko na mga officer. Sila mo nakapunta dito. Patuloy na sumusuporta sa mga ganitong programa. Lahat, lalo na yung officer namin sa mga member. Sana tuloy-tuloy lang itong mga gawain natin. At sa mga kabataan nandito, sasabi namin ng chapter head namin na kunti kayo. Masaya din kami kasi karamihan ng feeding namin umabot na 400. 300, 500. Sabi namin siguro kayang-kaya natin ito. Kasi lahat ng mga pondo na gagaling sa bulsa namin lahat. Hindi galing sa gobyerno.
bawat member ng grupo namin nanggagaling sa mga pusa namin yan. Hindi kami humihingi sa mga, bawal kami humihingi sa gobyerno yun. NGO kami. Sana kayong mga bata, kayong mga kabataan, sana ay mag-aral lang kayo ng mag-aral. Tsaka iwasan niyo yung mga number 1 yung sa school talaga yung bullying. Yan ang ano ng isang bata. Sa bagay, mga baby pa itong mga to. Makinig lang kayo lagi kay teacher ha. Nakikinig ba kayo? Mahina ka? Nakikinig ba kayo kay teacher? Very good, very good. Sige ka na lang. Sige, makinig lagi kay teacher at sa mga magugulat niya ha. Maraming salamat. Natin ang ating lubos na papasalamat sa Honda Cliff Eagle Riders Club. Thank you very much po at dahil kami napakalayo po kami lugar ay kami po ay pinuntahan at binahaginan po ng blessings. So more blessings in return po. Thank you very much and God bless. Ngayon po natin ang isang intermission number mula sa ating mga Meron pala. Hoy, sama kayo, sama na. Hoy, sama kayo, sama kayo, sama kayo. Sama kayo, sama kayo. Cameraman ako eh. Sama kayo. Mga taga-season, oh. Mga taga-season, sumama kayo. Sir Noli, Sir Noli, Sir Noli. Sir Noli. Oh. Di ba masaya? Tumakas yun. Oh, hindi lang. Sige na, huwag kayo mahiya. Kailangan yung ikot-ikot daw oh. Si Ma'am Wincy nag-i-enjoy.
Mic daw, mic. Mic. Sir, pa-upload sa ano, Oo. Thank you very much. Ang kasi bukan kami bawal na itutulong. From Ilawan, ES, Agyaman kami kanyayo. Thank you. Muli po ay aming inuulit ang aming taus-pusong pasasalamat sa aming mga kaibigan from Wonderful Eagles Riders Club. Thank you very much po sa pagbabahagi ng inyong investment. Bago na tayo kumain, magdasal po muna tayo. Ay, masakit na sa ating Panginoon. Naman kami ang sama yaw ng kaibigan tao. Tawagan na ang misyonan. Panginoon na ito ang kiritis ang sarili. Tawagan mo na ako ito. Ang natalo, mga nanay, ang blessing na rito, ang bahay, ang submit na lakwada, ang sa dapo ka, iwan ng mabuhay sa aming mga Kasi, libre hindi taga-apat kaso. Oo, nyo, ha? Ikabigalan ng kami kung may wala ng Gravy pa eh. Bilis pa oh. Pusa. Spaghetti pa oh. Ay, ang sarap. May juice pa. Mamaya may spaghetti pa. Oh, may gravy pa oh. Talaga, sarap. Oh. Ubusin nyo ha, ubusin nyo yan ha.